So, andito kami ngayon sa Metro Catbalogan. Mag-grocery lang kami dito. So, bibili kami ng mga gagamitin namin sa The Island Nature. So, tapos lang namin mag-groceries. Then, ito yung cake na Marinel. So, papunta na kami ngayon sa The Island Nature Spring. Isang oras pang biyahe. So, let's go na. At last, alright, welcome. for almost 5 hours of long ride. Dito na kami ngayon sa The Island Nature Spring. And, umuulan siya, guys. Thank you, Kuya. It's alright. Nandito na kami ngayon sa The Island Nature. Ito yung kinuha naming room. Ito. Tapos sa kabila kay the Mikey. Ayan. Kaso nga lang, umuulan dito. Umuulan ngayon. Wala manggo. Oh, ano ni mais? Mais? Diri. Mango graham cake. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, energy. Okay, So guys, ito nagluluto kami para sa dinner namin. Ito, rice na to. Rice na amoy tinola. Ewan ko ba kay Marinel? Hindi maayos ang hugas ng kaldero. Nel? Kain katatapos lang maluto yung rice. Then, ito naman yung lulutuin namin. Papakuluan muna. Ano? Sige na, ako lang itong matanan? Oo. Ito na. Sure? Niluto ng kanon. It's 6:30 in the evening. Maya-maya kakain na kami for dinner. So nga pala, yung niluto namin, bali yung magiging ulam namin ngayon is yung fried chicken. Ayan. Good evening, everyone. Hello, ladies and gentlemen. Bye. Tapos lang namin mag-dinner. Then, dito kay the Mikey. Nag-iinuman. Jerry, iba.
It's day 2. Ang oras ay 5:44. Ano mga agenda natin ngayon? Magluluto tayo ng breakfast. Kasi yung breakfast namin ngayon ay hot dogs. Then, supposedly dapat egg yun. Walang egg sa Metro. So, ginawa namin corned beef. So, yun yung breakfast namin. Tiyo? Buksan na! Diluwas ayaw kumtamin. Ganun ko. Kumpira na nga ano. Oo, matagod. Ano na ay, hindi na nga ganun ko. Tugtog nga din, ito yung ko. Ngain? Pero may ito yun eh. Di. Mabuti ay. Okay na ito takot kayo, may da kukuan. Pwede niya ako. Oo. Sige pa dugilay. Pwede ako parang palikod pa rin. Naanad ko. Turo. Bisa na nala ano? Oo, basta may dalahiya. May dalahiya. Ano? May dalahiya tunga. Sige. Life-changing talaga yun yung mga... Dapat din niya explain bakit hinihiwaan sa gitna. Kailangan hiwain para maluto sa inside. Mess heart? Yes, hi. Ikaw ba yan? Sa loob. Diba? Di riya tigdaon. Ito na nasusunog. Load mo ako Pupunta tayo sa reception area nila. Magtatanong tayo if may Reception area? reception area. Magtatanong tayo if may timplahon? oo, tapos kung may binibenta silang mineral water. So let's take our breakfast, guys. So mag-breakfast ng mga Disney princess. Katatapos lang namin mag-breakfast, then katatapos lang din namin maglinis, maghugas ng mga pinagkainan namin. So this time, maliligo na tayo. So, first jump! Do the honor! Kamo, di ka ma-jump. Wow, makarit! 1, 2, 3, go! Wow! Lon! Namin niya! Katay ka! Ang buhay, girl. Sukadla. Uy! Itihigot. Ano na higot? Oo, parang nga Para makaptan ka pa ni Halod. Lord, ihigot na yan. Sige na. Sige na! Lord, ihigot. Captain Higot ni Michelle. Tigot, kapte na tigot. Hindi ako timigot, ha? Okay. Kaya naman ang utang ko yun.